siya. Iba din to, brother ko din to guys. Ba, may design din siyang kaganapan. So, final ko to siya pag malagay na niya dito siya banda. Ito, gawa niya. Mahal to, di ba, Manoy? So, siya lang nag-design, guys. Kaya kapatid kasi. Arko molding eh. Kasi kaya kapatid lang din. Ano ang pangalan niya, Noy? Arko molding. Arko molding? Oh, guys. Gawa lang siya, guys. Yan. Ilagay ko din yung number ng kapatid ko dito, guys. Kung i-contact nyo sa Bisya sa Medina. Medina man ka, Noy, sa Ingog. So, dyan lang. Hi, guys. Ito yung design ko sa loob ng ano ko, bahay. Doon sa loob, yung sa pinto, Arko molding daw to tawag nito. Brother ko lang gumawa. So, nakacheap pa rin. So, pakita ko sa inyo. Hindi pa siya tapos may kalahati pa niyan. Yan pa lang. So, messy pa siya tingnan. Pero ito yung design. Yung ginawa niya sa labas, dyan siya itatap. So, ngayon wala pa. Makikita nyo pag malagay na yan siya kung ano talaga yung yung design na yan. Dyan siya ilagay. So, ito yung ginawa niya. Arko design. Di ba? May mga talent talaga itong mga brother ko. Yan. So, marami din siyang alam sa pagdating sa mga ganyan, guys. Marunong din siya sa mga furniture. All around sarsa din. Ito na siya. Ano lang to siya? Mano-mano na iba? Mano-mano lang to siya na my brother. Yan. So, Arko the molding. Sa bahay ba? Ito siya, guys. May sumpa na itong pasong. Lupangon ka rin. Ito mo ba? Ha? Wala siya, guys. Diba? May Arko na kayo after. Tikto na to siya kanina, nahugno ang Titanic. Tikto. Ano kasi, Holy Thursday. Kaya dasal-dasal din. Nasakyan sa ano. Ano tong? Meron dyan nila tayo. Teka na. Otro, again. Twing! Ayos. Mura lang siyang nagdula, oh. Di ba? Oh. Ayos. So guys, nigahin na forma na good siya. Duha ni kadlaw pagay onoy mo gahi naman sa ugma ba. Tag-init depende kung tag-init man dito. Tag-init na sa Pinas. So, gahi na siya ugma. To molding Arko. Continuing. Kalagay pa siya. Dang artal na iba. Install siya kuan kay Arko molding.
Kili-kili power. Wow, tsada na kayo. Nindot na kayong balay ninyo. Oh. Magpinta ka may balay. Tsada na kayo. Barnisa na siya. Oh. Ayos kayo. Ayos na. Adihe. Live Franks. Hi sa diha. Hi sa vlog. Hi. Mapintal mo? Pila man yung adlawan dong. Oh, kontaka lang ninyo sila kung gusto mo magpabarnis. Pabarnis to dahil daghan kay silang naibawan guys. Oh, naa sila sa Medina ha, sa inyo og balay no. Butang na ko yung number. Calling sa attention diha. Calling attention sa taga Medina, all around ni sila. Some days. Arko molding. Nindot na yun ni siya pag mapintalan na, di ba? Di na basta-basta, di na matabas-tabas. Hi guys, tapos na siya. Mauna ni yung ano natin, finished product sa Arko molding. So, tapos na siya guys. Ganito yung pinadesign ko. Dito to sa loob. So, ito, between niya is ito, si Santo Niño. Tapos na din siya na barnisan. Ito, room ko at saka room ng baby ko. So, ito siya guys, finished product. I mean, tapos na siya, kaso lang, buhat nang nag-lockdown tayo ngayon. So, wala pa talaga siyang pintal. Pero tapos na yan, pintal na lang, ang kulang. So, ito. Sa mga interesado dyan, pwede nyo i-contact yung brother ko. Dito lang sa Mindanao. Umabot din siya, mag-hire din siya, umabot siya sa Manila, kung saan-saan. Kasi all around naman to siya eh. So, ang pinakamalaki niyang nahawakan na ganito is umabot siya sa na building is mga 7th floor. Yung natrabaho na yan niya. So, yung ganito. Depende naman kung ano yung mga gusto niyong ipagawa. At may mga design din siya. Pwede kayo magpili. So, ganito lang siya guys. Share ko lang sa inyo. So, kasi ito hindi natin to maano ano to katas natin, katas ng OFW. So, ito siya. I-share ko sa inyo na dapat mag-ipon-ipon tayo pag nandoon na tayo sa labas. Kasi, hindi talaga madaling mag-standby dito. So, ito guys. Hindi muna ako nagbili ng pintal dito. Hindi pa nga siya naalkubahan kasi ito, yung panahon ngayon, crisis na. So, magtipid. Ito lang yan guys, sinishare ko lang dito. So, hope you like my video. Give me a thumbs up guys if you like my video, and thank you so much. Don't forget to like and share and comments down below. Thank you. Spread the love every day. Bye bye.